Hey guys! Welcome back to my channel. Kamusta kayo? Bike tayo ulit. Ang goal natin ngayon ay makarating sa San Mateo Riverside. Nadaanan ko lang siya nung galing ako sa Banaba. Medyo makulimlim na naman. So hopefully hindi tayo ulanin at makakuha tayo ng magandang drone shots. Tara, let's go! Hey guys, welcome dito sa Riverside ng San Mateo or Batasan na siguro to. So ayun, kasama natin si Kix. Medyo rough road yung dadaanan nyo, kami nagtulak lang. And pagdating nyo naman dito ay sementado.
ang ganda dito sa San Mateo Riverside. And sana itong Riverside na to ay maging karugtong ng San Jose dun sa Montalban and up to Marikina. So as a general reminder guys, pag pupunta kayo dito, please lang observe natin yung cleanliness, huwag tayong magkakalan. Siya nga pala, kung hindi ka pa nakasubscribe, hit the subscribe button para updated ka lagi sa mga adventures kasama ko. So ayun guys, kung may ka-date kayo, dalhin nyo dito, tapos nood kayo ng sunset, and then may ilaw din naman siya, so romantic, di ba? Ayun guys, salamat sa pagsama sa adventure namin na to as always. Sa susunod ulit. Thank you. Bye bye.